ba? Sige po. Thank you. Ito po, nawala kasing kuryente kanina.
Balatong po. Ate Ames, balatong, sitaw, adobo. Adobong may baboy na lahok.
Yun na, kain tayo ng Indian Mingo. At may alamang ditong may sili. Ah, sarap yan sa alamang. Indian Mingo.
Indian Mingo with alamang na maanghang. Nakain lang ng Indian Mingo with alamang. Mm.
Mitch Team Vlog, thank you. Thank you sa paharang at patamsak dyan. Thank you. Thank you, tamsak. 2.10, thank you. Thank you, thank you.